Manuever units ng PNP, prioridad ng mga napagkaloban ng assault rifle. Report mula kay Eagle News reporter Janet Prado. Tiniyak ng pamunuan ng Philippine National Police sa unang makakatatanggap ng mga bibiling basic assault rifle ang mga tinatawag na maneuver units ng pambansang misya. Ito kasunod ng hakbang ng PNP na makabili ng 22,442 ng mga assault rifle bilang bahagi ng kanilang modernization program. Ayon kay PNP, Chief of the Directorial Staff, Deputy Director General Danilo Constantino, recipient ng nabanggit ng mga bibiling bagong armas ang Public Safety Forces, kasama na rito ang Special Access Forces o SAF. Una nang lumutang na noong kasagsagan ng pagkamatay na sa 44 ay epektibo ang ilang mga armas na ginamit ng mga ito sa operasyon sa Mamasapano. Lumabas din sa after-battle report na noong 2009 hanggang 2011 ay may request na ng replacement ng SAF para sa mga depektibong gamit pero hindi umano ito natugunan agad. Sinabi naman ni OIC PNP Deputy Director General Leonardo Espina na nasa procurement stage pa rin sila para sa bagong batch ng 60 at 81mm, gayon din ng mga auto-grenade launcher na niya pinamamadali na rin ni DILG Secretary Maroka. Janet Prado, Eagle News.